Luzon, Visayas sa Mindanao Bansang Pilipinas, gising-gising, magandang-magandang araw ho sa ating lahat Sa mga kababayan nating OFW, good morning, good morning, good morning sa inyo Sa tanang mga taga bisaya at Mindanao, mayang adlaw, mayang buntag sa inyong tanan dyan Ingat-ingat kayo dyan sa bisaya at Mindanao Good morning, good morning sa lahat ng mga bigulano, Diyos Maray Naldo sa Indogabos at magendang uh, magandang umaga rin sa lahat ho ng mga taga La Union. Araw ho ng biyernes ngayon, unang araw ho ng buwan ng Mayo. Ha, kumusta ho ang Labor Day? At uh, unang arangkada ng ating programang holika ni Jojo Sibial dito po sa ating FB Live at tayo din po ay masusubaybayan sa ating pong YouTube channel, YouTube channel holika ni Jojo Sibial. Sa lahat po ng aking mga viewers, followers, subscribers, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayun ho, ki Marciano Lozano Jr. Good morning, sir. Good morning din sa inyo. Patas Balita, good morning. Magandang magandang araw ho sa inyo at uh, lalo, kay, lalo na ho, ki... Uh, Si Jake Barba, Sir Jake Barba Berba, Jake Berba, good morning, good morning ho sa inyo. Kung nasa Antipolo kayo, saan mang lugar ngayon. Good morning, good morning at extension ho yung atin pong enhanced community quarantine. Mahigit isang daang lokal na opisyal na padalhan na ng show cause order ng DILG dahil sa paglabag sa ECQ guidelines. sana po talaga po nga uh, hinihintay po ng ating mga kababayan no na talaga pong mayroon tayong uh, makita no makita na uh, maparusahan nito mga opisyales nating na gobyerno na lumabag ho dito po sa sinasabing enhanced community quarantine Korte Suprema ay pinag-utos ang pagbababa pagpapababa sa piyansa ng mga mahirap na persons deprived of Liberty. Dapat lamang. Dahilan ng pagguho ng bahagi ng SM Jazz Residences, patuloy pang iniimbestigahan ayon sa SM DC. Diyan ho, sa Makati ito. Okay, gising, gising Pilipinas. Uh, malapit na ho ang uh, tanghalian. Sana po kayo po iba'y nakapagkape na sa mga oras na ito. Nakapag-almusal na ba? O kayo ba'y naghahanda na? nang inyong masasarap na tanghalian. Philippine National Police naghihusap sa mga labor group na huwag munang magdaos ng kilos protesta ngayong Labor Day. LPG price hike. Ha? Ano ba ito? Ah, ito po ah, tumaas. Tumaas na naman po ang presyo. Ha, tama ba? Ah, nang limang piso bawat kilo ha, Petron at ang Solin naman 5 ah, piso 80 centavos, ha. Good morning, good morning, Kimam Ma'am Roselyn Senior. Kumusta, kumusta ho kayo? Tapos na ho ba ang ating mga magulang ho? Mga magulang nating kasamahan na nakapaglista ho ng kanilang mga contact number. Maraming maraming salamat sa inyo sa lahat ng taga Santa Cateria Elementary School. mga raliesta na nagprotesta sa Rodriguez Rizal pinadadampot. Nako po, Diyos po. Mga lugar na nasa ECQ hanggang Mayo, Akense, NCR, Calabarzon, Pangasinan, Benguet, Central Luzon, maliban sa Aurora. Mga lugar na nasa ECQ hanggang Mayo, Akense, Iloilo, Bacolod City, Davao City, Cebu, kasama ang Cebu City. Senior Citizens Bontis. Ano to? Dalampung taong pababa. Papayagan lang lumabas kong essential workers or bibili ng essential goods services. Ha? Yun lang po ang pinapayagan. Ayun ho sa ating pong IATF o Interagency Task Force ng Malacanang. Ha? Good morning, good morning din kay Ariver Yamalis. Kumusta, kumusta kayo? Long time no see, long time no hear. Kumusta, kumusta? At pasensya na kayo at nagpapahinga lamang ang inyong lingkod. Gawa nga po doon sa napakasakit at napakahirap ho na sitwasyon ng aming hong pamilyang dinaranas. At mabuti naman at marami hong taong tumulong. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumutulong. Maraming maraming salamat sa inyo. Gising gising Pilipinas at ating pong wala FB live na ito mamaya po after nito i-upload ko ito sa aking YouTube channel kaya mamaya ho i-share ko rin ito upang makita ninyo yung mga inyo pong uh, mga comment no maraming maraming salamat sa lahat ng na mga nag-share thank you so much doon po sa aking video na ako po ay uh, nalungkot ho doon sa pangyayari na isang babae ho na tinanggihan ng mga ilang hospital ay pamangkin ko pala ha maraming maraming salamat sa inyo at ako sumasaludo sa inyo Thank you so much. God bless po sa inyo. Gising, gising Pilipinas at ito, pinag-aralan nun natin gobyerno, no? mabuti naman at uh, pinag-aralan nila mabuti, no? masusing pag-aaral kung ano ho ba talaga o ang mga nararapat no? nitong pong pag-extend ho ng uh, enhanced community quarantine. Maraming salamat, Patas Balita. Thank you so much sa inyo. Sir, Patas Balita, maraming maraming salamat. At garon din ho kay Jake Berba. Ha? Good morning ho sa inyo. Jake Berba, lalo na ho kay Ma'am Roselyn Villa Sr. Kumusta, kumusta at maraming salamat ho sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat makasama sa GPTE. No? Thank you so much sa inyo sa pag-isikaso dun ho sa mga contact number ng mga magulang na kung saan po ang ating mga anak e estudyante ho ha, ng ating pong paaralan publiko dito ho sa Longshod, Kaluokan. Kaya maraming maraming salamat din kung matuloy man. Ha, kasi wala pa naman. Pero alam ko po, tuloy na tuloy na ito. Ang pagtulong po ng Mayor Ho ng uh, lungsod ng Kaluoka na si Mayor Oscar Oka Malapitan. Mabuhay ako kay Mayor at uh, sana po uh, maibigay may bigay po ninyo sa ating po mga, mga estudyante, ating mag-aaral, yung inyong pong pinangako sa akin. Ho, maraming maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat din kay Arivier Yamali sa pag-share ng aking mga program. No, thank you so much sa inyo. COVID-19 testing laboratory ng Marikina City binigyan na ng accreditation ng DOH. Nako po, ngayon pa katagal na 'yan. Ho, katagal ng panahon. 15 na lamang ho, ha? At ito ho, ayun ho, kay Michael Abarico. Good morning, good morning kay Joe. God bless. Good morning din Michael Abarico. Hoy, kabe birthday lang ho ng iyong amo, ng iyong boss ha, si Ma'am Rebecca C. Si. Ha, Ma'am Becca si belated happy birthday, ha. At uh, maraming maraming salamat ho. At uh, mga umaga ho at uh, ito po yung, uh, inanawagan po sa ating uh, kaibigan ha na sabi niya sa akin, dyan, jan daw ho sa, ito basahin ko lamang dahil baka magtampo sa akin ito, pinaparating po ang kanyang mga reklamo't hinaing dito po sa ating munting palatuntunan ha. Dyan ho, sa El Bernardino Compound ha, sa Jinti de Leon, Valenzuela City. Paging ho ha sa Meralco, lalo na ho sa lokal ha lokal o kay Mayor uh, Rex Gatchalian na madalas daw ho nagkaroon ho ng uh, problema diyan sa kuryente. Uh, pinagdudahan daw nila baka daw may jumper ha, illegal uh, tapping o jumper. Paki-imbestigahan tuwing hong gabi nagkaroon ng problema ha, dyan ho sa uh, Ginti de Leon, Valenzuela City. Ay, uh, alam mo naman ngayon nasa enhanced community kum quarantine tayo, di ba? Uh, lagi ho tayong nagkaroon ng mga ganitong pagkakataon na sinasamantala po ng ating mga koy kolokoy ha ng mga kababayan na magnakaw ho sa ating gobyerno katulad itong ho nitong pagnakaw ng tubig pagnakaw ng kuryente ito po isa hong uri na minsan hong ginagawa ng ating mga kababayan syempre eh pagkakataon na nila alam nilang wala hong manghuhuli sa kanila ha Gising, gising Pilipinas. Hoy, good morning ho sa aking kaibigan. Dati kong kasama dyan ho sa Siso International Incorporated si Ma'am Sol Alcantara Aguilar. Ma'am Sol, dalaga pa rin ba? Ha? Good morning ho sa inyo at lalo na sa bossing nyo dyan sa marketing department at sa lato ng mga brand manager dyan. Good morning, good morning sa inyo. Mabuhay kayo at ingat ho palagi ha. Kung wala makay pasok, ingat lang po. Stay at home upang stay safe ho tayo. Ha? Dahil panahon ho ng ECQ ngayon, nandito lang ho tayo na sa FB Live natin. Nakasama po ang ating mga kasamahan. No? At siguro uh, by Monday, yung aking pinapangako sa inyo, mag-i-interview tayo ng iba't ibang mga opisyalis ng gobyerno upang po naman eh, malaman natin kung ano pong kanilang mga hinahing. Ha? At ito, flash report, ilang manggagawa nagprotesta sa Tondo, Maynila sa gitna ng umiiral na ECQ. Mga reliesta nagprotesta sa Rodriguez, ah, Rodriguez Rizal, pinada, pinagdadampot ng mga otoridad. Ha? janho uh, ho, sa, sa Barangay San Jose Rodriguez Rizal. Kumusta na ho dyan? Kasi na, uh, mayroon ho mga ilan nagreklamo diyan dyan. Nagpapadala sa akin ng sumbong at reklamo. Na mayroon nga raw ho nga... Uh, hindi ho. Mayroon daw hong hindi pa naabutan ng kanila mga tulong. No? Sana naman eh, matulungan ninyo ang ating mga kababayan. Ha? Uh, kawawa naman po ang ating mga kababayan. Naghintay ng tulong sa ating gobyerno. Kayong nasa gobyerno, tulungan ho ninyo. Ha? Ayoko pong magsalita dito ng... Uh, labis dahil nga po ako ay naintindihan po inyong mga trabaho. Mahirap po, nakailang buwan na ho tayo ha. Alam ko po at sumasaludo ako sa inyo sa lahat ng frontline, frontliners sa buong sa, Marami pong salamat at mabuhay kayo ha. Gising, gising, Pilipinas. Good morning ho. Good morning, Kim. Sir Marciano Lozano Jr. Good morning, sir. Saan mo kayo ngayon? Ingat ho kayo. Stay at home. Kung kayo sa tahanan, sa inyong tahanan, at kung sa trabaho naman ninyo, mag-ingat ho kayo, sir. Dahil nga po ang ating kalaban, hindi po natin nakikita. Ha? Pagdalo sa burol at pakipaglibing ng mga kaanak ng isang namatay na hindi COVID-19 patient, papayagan na na nasa ECQ, GCQ areas. Okay, pwede na. <laughs> Ako po hindi nakapaglibing nung aking po pamangkin. Pamamasada ng mga bus, taxi at iba pang PUV, maliban sa mga lumang istelo ng jeepney, papayagan na papayagan sa GCQ area. So, maswerte kayo yung pong mga hindi po sakop ha ng uh, ECQ, ha, yung sa mga GCQ, pwede na kayo mamasada ha. Kaya balik ha, pasada ng ating mga kababayan mga chuper. Mga hotel, ay napuntul tayo. Desisyon kong itutuloy ang curfew sa mga lugar na nasa GCQ areas. Ipinaubaya na ng DILG sa mga LGUs. Gising, gising, Pilipinas, bayan, tama po ba na doon po sa mga lugar na may mga tinatawag na GCQ, hindi po ECQ, ha? Eh tama po bang ipaubayan na po sa ating mga lokal na pamahalaan ang, ang pagpatupad po ng curfew? Di ba? Kung ako naman natanongin ninyo, okay ho, papayag na ako na ipagkaloob sa kanila. Upang pong mabantayan nila maigi yung pong mga tao, residente nila, na kung sino-sino po yung dapat ho palabasin at hindi dapat palabasin. Di ba? Dahil nga po ay kumakalat po, alam mo naman na hindi ho lumiliit. O oh, hindi ho nagbabawas ho oh, yung ating pong mga biktima. Ha? Sana po ang curve nito, ito pong uh, COVID-19 positive, sana ho bumaba. Kapag bumaba na ito, makikita na po natin ang tagumpay ng bansang Pilipinas. Kaya tulong-tulong lang ating mga kababayan, tiis pa, kunting tiis pa. Dalawang linggo, ha? mahigit dalawang linggo o dalawang linggo na lamang, tiis lang naman tayo. Ha? Pagkatapos nito, balik sa normal tayo, paunti-unti balik sa normal. Siguro by, by the month of June, no? next month, siguro makabalik normal na tayo. Dating gawin, tag-ulan na ha. Maghanda tayo dahil tag-ulan ho. At uh, sana po, eh, hindi tayo mabigya. Mabig, ah, mabigya. Mabigla doon po sa ating pong, uh, dinaranas pong hirap nitong ating pong mga bayarin. No? Bayarin sa upan ng bahay, bayarin sa ating mga tindahan, ating mga negosyo, o bayarin po sa tobi kuryente at iba-iba pa. Ha? Kaya nga po sana ay eh malagpasan natin lahat ito. Ha? Gising, gising, Pilipinas, deadlines sa para sa pamamagi ng ayuda sa ilalim ng SAP sa ilang lugar sa bansa, pinalawig pa ng DILG ng pitong araw. Diyos ko po. Dito ho natin nakikita, mga kababayan ko, na ganun ho, ganun ho, ha? hindi ko sinasabing mabagal sila, ganun ho ang estilo ho ng ating pong bansa. Ha? Pagdating ho sa kwento, ha? sana po yung kwento natin, samahan natin ng mabilis na gawa para naman eh, makarating po sa ating mga kababayan. Ang iba ho niyan, may mahigit isang, isang buwan na gutom na rin ho sila. No work, no pay. Wala hong naitabing pera dahil nga po sakto lamang. Ha? Ha? Sakto lamang sa kanila pong kinikita. Ha? Kaya nga po, eh, tulong ho tayo. Tulong ha. Sana po ang gobyerno natin, eh, bilisan, bilisan natin. Dahil nga po, kawawa naman kahit sino man na ating mga ha wag lang po mas uh, ma, ma, alam mo na yung alam mo na yung mga sinasamantala ng ating po mga makakaliwa wag lamang ho eh, alam ko pong hirap na rin ang ating mga ha Gising, gising, Pilipinas at kahapon may tumawag ho sa akin at ha, sabi niya ho, dito doon daw sa kanilang bayan, bayan ho ng Rosario La Union, ha? Mayroon pa rin nung di nabibigyan ng mga ayuda, ha? Kaya po, pang, Panawagan natin sa mayor ng Rosario, La Union. Ha, mayor. Pas paki naman, ha, paki naman yung ating mga kabarangay, ating mga kababayan. Eh, 'wag niyo kalimutan, ha, kung mayroon kayong na nalagpasan o nakalimutan, eh sana po mabalikan ninyo at mapadalhan ng ayuda. Lalo na po ito pong ating social amelioration program, ha. Kailangan po talagang maibigay natin sa ating mga kababayan dahil nga po Tinitiyak ko, after nitong COVID-19, malamang, baka magulat kayo, may patawag na kayo. Ha, may patawag na kayo na harapin ninyo itong mga sumbong at reklamo ng inyong mga kababayan. Ha? Gising, gising Pilipinas at maraming salamat kay Mar Baske ang aking kaibigan. Good morning, good morning, good morning. Diyos, maray na aldaw sa imo. Mar Baskes no, sir. Good morning sa inyo. Ulitin ko lamang dyan ho sa Rosario La Union, ha? P.G. Mayor ng Rosario La Union. Mayor, baka ho mayroon tayong nakalimutan na hindi natin nabigyan ng ayuda, ha? Huwag niyong pabayaan, ha? Huwag niyong pabayaan na mabigyan na sana ito pong ating mga kababayan o kabaranggay, ha? Nako po, ito na po ang sinasabi ko noong mga nakarang mga linggo, ha? yung pugo ito po isang uri ng sugal, ha, online gaming ho, ha, na mayroon ho tayo sa bansang Pilipinas, ay gusto na raw pahintulutan, ha, ng pagkor ng ating gobyerno na mag-operate na ho, ha, kayo na ho mga kababayan ko, ang humusga, ha, bawal ho tayong lumabas, bawal ho tayong maghanap buhay ng ating hanap buhay, pero po yung pugo, isang uri ho ng sugalan, ay pahintulutan na ho, ha, Ha, wala pa namang sinasabing mag-operate na ha. Wala pa akong isaktong ano ha. Kasi ayaw ko pong magkwento ng fake news. Kayo na hong humusga na dapat hubang pagbuksan. Ito pong online gaming ng Pogo. Kayo na pong bahala ha. Kayo na pong bahala. At dyan ho, Kim, Banog Adlawan Dumagat ha. Banog Adlawan Bana, banaa uh, Dumagat. Good morning, good morning ho, sa inyo. At ki Orban Atlas Newspaper ha. Good morning, good morning sa inyo. Maraming maraming salamat. At Itong si Urban Atlas Newspaper, ito po yung isa sila sa mga ah nagkasama sa nagre-repack ho dyan ho sa Capitol Gym ng lalawigan ng Bulacan. Siyempre, kasama nila ang kanilang gobernador na si Governor Daniel Fernando. Ha? Good morning, good morning, Governor. Senador Villanueva, target na maipatupad ang mga programa para matulungan ang mga manggagawa. Diyos ko po, dapat lamang ho. Ha? Kasi nga ho, pagka hindi natulungan ang ating manggagawa, paano naman sila? Kawawa naman ang kanilang mga pamilya. Kasama ko rin, di ba? Ayon naman kay Barbasquez, ang aking kaibigan. Ayos talaga, lagi ko nakikinig sa programa mo at tama talaga na balikan ng taga DSWD yung mga nakalimutan. Oh, ayun ho, Kimar Vasquez, maraming salamat sa iyo. Sir Mar Vasquez Noy, at uh, dapat ho talagang balikan ha yung pong mga nakaligtaan o sinasabi nila nalagpasan. Kayo nang bahala. Ha? Hindi ko sinasabi, nagi sinadya ninyo, ang ibig ko lamang hong sabihin, baka hindi nyo naabutan o hindi nyo naabot ha, na para mabigyan sila ng tulong. Please, please, DSWD at pong mga LGUs, kabarangay, huwag ho tayong mapikon. Huwag ho tayong magalit pare. Pareho tayong mga ha, nahirapan na rin. Kung kayong mga nasa gobyerno nahirapan, huwag nyo rin sabihin na nahirapan kayo. Kami din ho na aming mga tahanan na tumupad po ng sinasabing enhanced community quarantine, nahirapan na rin upang maghintay na mga tulong ninyo. ba? Diba? Kaya huwag ho kayong mapikon. Meron po akong nalalaman na iba pong mga public official, ha, mga barangay kagawan, mga barangay chairman, nagbabiral ho, na mayroon hong ng pina, ah, pinalo ng baril, mayroon hong pinag, pinagpapalo, ha? mayroon hong ma, pinag, pinagsasapak, di ba? mayroon hong pinagmumura, ha? nagkakasagutan ng mga kanilang-kanilang mga residente. Huwag ho tayong mapikon. Ha? Trabaho ho natin na maglingkod sa atin pong kabarangay o sa atin pong bayan. Kung hindi, hindi na po ninyo kaya, welcome na welcome po kayo ha para mag-resign sa inyong mga tungkulin ha ay challenge you na kung di nyo kaya, mag-resign kayo dahil hindi kayo karapat-dapat siya. Ang sinasabi nga po ng ating pong PNP Chief, ha? Police General, Director General Archie Gamboa, na observe maximum tolerance. sa Unawa, unawa. Kunting diferensya, wala tayong ibang ginawa, kundi kulong agad. Ha? Meron pa ako nakita dyan na nag-viral. Senior citizen, 70 years old, above na. Ha? So, sige, no, kunting diferensya, ikukulong nyo. Alam nyo yung mga ganyang klase mga tao hirap na hirap na yan sa kanilang pang-unawa. Kumbaga sa kanilang uh, uh, sitwasyon, ay sumisikip na ang kanilang mundo. Ha? E, e, ito yung ano, tapatan na kwentuhan lamang. Ha? Huwag ko kayo, huwag ninyong masamay ng aking sinasabi. Unawa-unawa lang ho tayo. Ha? Kunting pasensya. Kayo pong mga opisyalis ng gobyerno, inilagay kayo dyan dahil din sa aming mga tao na ibinoto kayo. Ha? Hindi ko sinasabi na ako ang bumuto sa inyo, kundi yung inyong mga constituents. Ha? Ayon ho, bilang Senador Villanueva, napakalaga ng National ID System sa pagtukoy sa mga nangailangan ng tulong. Ay ngayon, naisip nyo na ha, na kailangan ng ID System. Kayo ho mga kumukuntra, kayo ho mga party list, kayo ho mga congressman na kumukuntra sa National ID System. Kayo ho mga senador na ayaw ho sa National ID System. Ngayon nakita nyo na kung ano ho ang deferensya. Kung meron sana tayo nito, ang dali ho matukoy ng bawat individual. Diba? Tama ba ako ha? Kaya nga po, please, please, pag mayroon tayong programa sa gobyerno, whether yan naman ay uh, uh, administrasyon or yan ay oposisyon, kung yan naman ay nakakatulong para po sa ating mga kababayan, nakatulad ko, ay magtulong-tulong kayo, ha? Pagtulong-tulungan ninyo na maging may isa batas. Pagtulong-tulungan ninyo na para sa kapakanan naming mga kababayan. Huwag ho lamang ninyo isipin ang inyong pong mga sarili na kayo ay bida rito dahil ginawa nyo ito. wago Ha? Wala ho tayong pasikatan dito. Please, please, kayong mga nasa gobyerno. Ha? Suportahan po natin ang gobyerno. Suportahan Support, po natin ang ating Pangulong, Rodrigo Rua Duterte. Ito nga ho, uh, sabi nga ho ni, ano, ni Pangulong Duterte, para sa lahat. Pagdating ho sa DSWD, pipiliin lamang. Ha? Kaya please lang, maawa kay sa Pangulo natin. Tapat at naglingkod ng tama. Ngayon tuloy, nababash o ko sa ating Pangulo. Nakakahiya, di ba? At ito, Uh, Ian Ken Dimasuhid Good morning, uh, God bless Boss Jojo Good morning, good morning Ian Ken Dimasuhid Basahin lamang natin itong mga ano Alcosilo ha Al Alcosilco ah, Pangalan nito Maray na aga sa imong e programa jo Watching video while on duty Deputized force Frontliner sequence Naku po Alcosilco Kayo hong mga frontliners ha Deputize ho kayo dyan Maraming maraming salamat sa inyo At ingat ho kayong lahat Pakikumusta na lamang sa inyong mga kasama dyan Sa frontliners Mabuhay kayo Mataas po ang respeto ko sa mga frontliners Tandaan niyo yan ha Mataas na mataas ang respeto ko sa inyo At ito naman sabi ni Ramon Bihar Sir Noy Good morning Noy Good morning din Maraming maraming salamat sa inyo Noy At kumusta na po ang Rodriguez Rizal Siguro po medyo uh, wala na kay problema At wala na kayong pinarating sa akin Kaya mabuhay ho ha Si Mayor ha Mayor Hernandez ho. Ah, Mayor Hernandez ng Rodriguez Rizal. Dahil nga po yung ating pong mga panawagan, katukho natin sa kanya, ay tinulungan ho, tinugunan. Pero mayroon na lang ho isa, Mayor, ha, na sana po, eh, napanood ko rin sa balita kagabi, na isa hong barangay uh, dyan, ho, sa barangay San Jose, ng uh, bayan ho ng Rodriguez Rizal o Montalban Rizal, na sana ho matugunan din ninyo. Para ho, kompleto na, ha? Dahil nga po, matulungan natin ating mga kababayan, ha? At uh, dyan naman ho, uh, okay naman hoy, uh, sabi ho uh, ni Ramon Bihar, marami pong salamat, ulitin ko lang po, sabi ho uh, ni Ramon Bihar, okay naman hoy. Uh, ibig sabihin ho, uh, okay na po sila sa ayuda ho, uh, dyan ho uh, sa Montalban Rizal. Siyempre, pasalamatan natin yung kanilang barangay chairman. Ha, barangay chairman ho, uh, kung ano man ang sakop ninyo, maraming maraming salamat sumasaludo ako sa inyo. Ha? Sana po itong ating mga ganitong nga. Uh, pag-uusap uh, ang ating um, maliit na palutuntunan ay makarating po sa mga kinaukulan upang pong makita naman nila na pinasalamatan natin sila. Lahat ng kapitan, ha, dyan ho, sa Montalban Rizal, ha, maliban lang ho, dito sa barangay San Jose, dahil nga po kagabi may nakita pa akong isang uh, mga reklamo dyan ng ilang residente na hindi pa sila napadala o nakarating ang kanilang mga ayuda. Uh, Siyempre, of course, ha, isang barangay na lamang yata yan o ilan na lang yata yan ang hindi pang na naabutan ng tulong, eh, so kukunti na lamang. So, Mayor, Mayor ah, Hernandez ng Montalban Rizal, maraming maraming salamat sa inyo. God bless at ah, patuloy ho kayong maglingkod sa ating mga kababayan. Ha? At ah, ito nga, ah, nung mga nakarang araw, sabi nga sa akin din, dyan ho sa Lalawigan ng Laguna, ha? dyan ho sa San Pedro City, Laguna, dyan ho sa Binan City, Laguna, ha? na mayroon silang mga Ibig sabihin uh, Bawal na ho talagang lumabas Okay lang ho Sabi ko nga sa kanila Tiisin ninyo Para din sa kapakanan ninyo yan Eh kaso nga lamang eh, Hanggang ngayon Wala pa rin yung ibang ayuda Diba? Kaya po uh, Yan po Nanawagan ako Sa Mayor ho Ng Binyan Laguna uh, Ano ba to Si Mayor Alonte ba ito? Tama ba ako? Kasi si Mayor uh, Kitakis naman Dyan ho sa San Pedro Laguna At uh, uh, sa, sa pakiwari ko ay, Ayos naman At nakapagbigay naman ng na ma maayos na tulong yung pong mga mayor na yan. Pero yung iba ho, wala pa rin ho, di pa rin nadat Sabi nga ni Mar Basquez, eh, sana po maabutan sila ng tulong. Ha? Huwag ho natin na lagpasan, puntahan ho natin kung kinakailangan. Ano? Kaya para, para naman maka, makakaginhawa na rin ang ating mga kababayan. Ha? Ingat po, ingat po tayong lahat. Gising, gising Pilipinas ang programang ito. Holy Kani, Jojo Sibial ay sumusuporta at tumutulong sa ating pong gobyerno. Pamaalaang ang uh, gobyerno ni Pangulong Rodrigo Rua Duterte. Ha, sumusuporta so, po tayo dyan. At lahat po, aking pakiusap, sa lahat po ng aking kababayan, siguro hindi pa ito ang panahon upang pong uh, ating pong o ibabas yung ating Pangulo o tama, naintindihan ko kayo, karapatan ninyo yan dahil nandito na tayo sa mademokrasyang bansa. Pero ganun pa man, ang sinasabi ko nga, eh, suporta mo na tayo kasi pagkatapos nito, himay natin isa-isa kung sino po talaga yung mga apektado at sino po talaga hindi tumutulong sa ating pong gobyerno. sino po yung mga nasa gobyerno na hindi po tumutulong, hindi po nagtatrabaho ng tama, sige, papailan natin ang reklamo. Pero sa ngayon, ang ating pong Pangulo, ha, sa edad niyang ganyan, nandito po upang tulungan tayo at suportahan. Siguro lamang kulang lang mga talaga tayo sa pera o sa pundo. Ha? Ay, kulang ho talaga sa pera ang ating gobyerno kaya siguro dinaras natin to. Or otherwise, meron ho talagang mga hindi ho talaga tumutupad ha na yung pabilisan yung pagtulong sa ating mga kababayan ganun po man ipaubaya ko yan sa gobyerno kung ano man ang kakulangan kung baka tayo nandito upang kumakatok lamang ha kumakatok tayo sa kanila iparating natin yung mga ganitong mga sitwasyon na mayroon pang ibang nanawagan ha wala ho tayo ayaw ko hong uh, magkomentaryo ayaw ko pong, uh, magsalita against sa government dahil yung pong katayuan ng ating gobyerno ngayon ay hindi ho biro. Ito po isang pagsubok na pagsubok natin lahat. Kaya maraming maraming salamat sa lahat po ng aking mga viewers, sa aking po mga uh, nanonood po ng aking mga Facebook Live, lalo na po sa aking YouTube channel. Thank you so much. At sa mga bago kong subscribers, maraming maraming salamat sa inyo. At nagulat kayo, nagbalik naman ako. Ha, alas 10 ng umaga, bago nga mag alas 10, nandito na ako kasi nga nami-miss ko na kayo. Kaya maraming maraming salamat sa paghihintay ninyo. Ha? At ito, ulitin ko lamang ha. Philippine National Police nakikiusap sa mga labor group na huwag munang magdaos ng kilos protesta ngayong labor day. Ha? Ang araw ho, o ang buwan o ang pitsa ho na Mayo 1, ha? yan ho ay uh, labor day. Ha? Yan ho ang selebrasyon ng lahat ng magagawa. Diyan ho nila inilalabas yung kanilang mga hinaing at reklamo ha? sa kanilang mga pinapasukan, ha? sa kanilang mga kumpanya kung mayroon man. At ang iba naman ho na mga kumpanya ay sineselebrate nila upang magpasalamat sa loob ng isang taon ay naging maayos ang kanilang takbo, ng kanilang hanap, hanap buhay. Di ba? Kaya nga po, dalawa ho dito, meron nung nagrarally against sa mga kumpanya, meron naman dito nagrarally para pasalamatan ang kanilang, kanilang mga kumpanya, lalo na ating gobyerno. Kaya nga po, sa mga panahon na ito, parang awan nyo na, meron ho tayong pinapatupad na enhanced community quarantine, tapusin lamang natin ito. After nito, after nito, bahala na kayo kasi karapatan ninyo yan na i-express ha ang inyong mga damdamin sa loobin ha dun sa mga problema ninyo sa bawat problema ninyo ha Maram, kaya yun lang pakiusap lamang uh, Suportan suportahan muna natin tapusin muna natin itong problema natin ng pandemic crisis na COVID-19 sa ating bansa ha para pagkatapos nito tiyak ko ha tiyak ko na makapagtrabaho na tayo ha at ito hinihintay na nga ni Ma'am Aslia Hintol na makabalik trabaho na siya ha kaya ma'am Asliya Hintuli Javier good morning ho sa inyo ki Primay Rosalinda Lunas Diyos mo rin po sa inyo ha ah ito ha pagbibiyahe ho ha pagbibiyahe pagbiyahe mula sa GCQ areas patungong ECQ areas bawal pa rin maliban sa frontliners at essential workers ha Gising, Gising, Pilipinas. Oy, maraming salamat dyan sa Longsod, Valenzuela. Ha? Longsod, Valenzuela at sa Longsod, Caloocan. Ha? Pumunta po ang aking dalawang mga kasama dyan upang tignan yung aking sasakyan. Dahil nga po, ha? Eh, yung aking sasakyan, eh, kailangan ko na pong silipin. Eh, Pinag-uusapan namin ng aking pong, uh, pamilya kung kailangan na ba namin dalhin dito. Ha? Kasi may tumitingin. Gusto yata ang bilhin. Ha? Eh, kababagong gawa lang nun. Eh. Gugustuhin pa nila. Ha? Kaya maraming maraming salamat ho sa ating pong mga ating mga kababayan dyan sa Lungsod, Valenzuela, yung ating frontliners, Lungsod, Kaluukan, frontliners, mabuhay kayo. Sa lahat ng mga chipo police, ha? maraming maraming salamat sa inyo. Ha? Kaya sabi nga ni, ano, ni ng ating pong, ano, nandito tayo sa ECQ, Enhanced Community Quarantine, unawaan lamang. Ha? use our common sense. Tama po, batas po yan. Eh, meron po tayong pamisan-misan na gamitin din natin ang konting, konting sintido common. Ha? Maraming salamat sa inyo. Mayor Klimako, mapila kami nasa isa ilalim ang Sambuanga City sa ECQ. Abay, magandang ano yan. Dapat lamang, pagka talaga nakita ninyo na hindi, hindi pa karapat dapat ang inyong lungsod o inyong, inyong lalawigan, ay eh, pwede ko kayo mag-request sa Interagency Task Force para naman kayo ay eh, may, may patupad yung ECQ. Ha? Enhanced Community Quarantine. At sabi ho ni Ma'am Aslia Hintul Yahavier, Good morning sir, Jojo Sibial, good morning din sa inyo. At ito naman si Ma'am Esther Sibial, Canada ha, watching. Good morning, good morning sa inyo. Ha, may buntag. May buntag, Diyos maray na aldaw sa inyo ka, Gising, gising Pilipinas at salat po ng aking mga kakaibigan dyan no, sa Norting Luzon. Ha? Lalo na po kia senadora uh, Senador uh, Marcos. Ha? Kay, dati hong Senador Bongbong Marcos ha? dyan no, sa Ilocos Norte. Mabuhay kayo uh, ma'am. Marami po salamat dahil nandyan ho kayo para tulungan po ang ating mga kababayan. Ha? At dito naman ho, sa kabilang side naman tayo, dito ho, sa Isabela uh, province, maraming maraming salamat at mag-ingat ho kayo. Ha? Sana po matapos na itong problema natin, itong tinatawag na uh, pandemic crisis ng COVID-19. Upang po tayo ay magbalik, hindi magbalik loob sa Panginoon. Dapat pa ngayon pa lang, magbalik loob natin sa Panginoon. Tanging Panginoon lamang ang makapag, uh, makapigil lang, o makapa, makagamot nitong pong problema natin sa COVID-19. ha Mayor Klimako, pinagsisilbihan ng aming ospital ang mga pasyente sa karatig lugar. Very good. Sana ganyan, di ba? Kasi po nung nakarang mga araw o kahapon, ito nga pinigay ng aking may bahay na pinakita yung mga post sa Facebook na nagpo-viral yung iba na marami hong mga ospital. Ano bang nangyari sa atin? Ang dami hong mga ospital na tumatanggi ho sa mga pasyente. Ah, ano bang nangyari sa atin? Please naman, ayusin natin. Alam nyo ba sa ginagawa ninyo? ang ipinapahamak ninyo, hindi lang ho ang hospital ninyo. Ah, kung hindi po yung Department of Health, yung LGUs natin, higit sa lahat yung ating Pangulo, yung mga nagbabiral na yan ay post sa mga iba't ibang mga susa, social media, nakita po ng ating mga kababayan sa OFW, mga ating OFW sa ibang bansa. Lalo na po ang ating mga foreigner na marunong ho umintindi ng Tagalog, mayroon ho, marami ho. E kwento nila yan, sali po maging good ang bansang Pilipinas, lumalabas po, maging masama pa tayo. Ha? alam mo sino ang sinong babalikan niya ng ating pangulo. Kaya nga please naman, yung bang kunting sabi ko nga, use our sentido common, common sense. Kapag ho may pasyente tayo, i ano natin ha, tanggapin natin, i first aid natin. Tapos ipaliwanag natin sa kanila kung hindi kayo makapagpagamot o magamay gamot. Ha, yung ganyang uring sakit, pwede ho lang i-refer sa ibang hospital. I-assistin nyo na mabuti. Huwag yung tinatanggihan ninyo agad doon pala sa emergency o sa may pinto pa lamang. Diba? Tignan Tingnan niyo tuloy ng ano nangyari ngayon, 'di ba? Kaya nga sana po ang ating pong, uh, National Bureau of uh, Investigation, ito po ang dapat ninyong tutukan. NBI, ito po ang dapat ninyong tutukan. Yung po mga hospital na bakit ho sila tumanggi. Kung ang uh, kanilang mga rason ay valid naman, eh unawain natin. Pero sabi ko nga, eh, ang buhay ho, hindi na natin ho maibalik. Ha? Ang pera ho, madaling hanapin. Di ba? Paring Gami Dorado, sabi ni Paring Gami Dorado, morning Sir Jojo. Pare, good morning sa iyo. At ang ganda, dami mong mga uh, ayuda ng relief goods. <laughs> Nakita ko sa iyo nga uh, uh, sa iyong post ka no, isang araw. Kaya pare, pag di mo na ha, itabi mo lamang. At uh, <laughs> pare, gami dorado. Maraming salamat sa iyo, pare. Mi may, Mayor Klima ko, ilang suspected cases ng COVID-19 pumanaw bago may, may sa ilalim sa test. kita mo, 'di ba? Gising, gising Pilipinas, suportahan po natin ang gobyerno natin. Please, suportahan po natin ang gobyerno, lalo na po ang pangulo natin. Huwag po natin ilagay sa uh, sa alanganin ang ating pangulo. Tulungan po natin. Kayo pong nasa nasa lingkod bayan, o nasa public servant, no, mga uh, lingkod uh, public uh, service publiko. Tulungan po natin ang ating pangulo. Huwag po nating pabayaan, di ba? Kasi po naman, alam nyo, ang napapamak at napapasama dito, hindi ho kayo eh ang presidente kagad ang kanilang tinutukoy. Nakita nyo, ah, nakita niyo DSWD. Yung sekretary, siya yung napa, yeah. napapasama dahil dito ho, pinipili ho ng mga nasa baba yung pagbibigay ng ayuda. Ha? Walang kamalay-malay ho yung sekretary ng DSWD kung ano na ho nangyari sa ibaba. Ngayon ho, nakikita natin sa iba't ibang mga post, di ba? Gising, gising, Pilipinas. Magandang-magandang umaga kay Nerman Marcera. Ha? Uh, nag frontliners din to ating mga kasamahan dyan sa uh, lungsod ho ng San Jose del Monte uh, City uh, <clears throat> Bulacan uh, sila po ay uh, tumutulong din sa kanilang mga barangay upang pong, uh, tulungan dun po sa mga uh, checkpoint nila ha Good morning at ingat ho kay lahat ng mga frontliners ingat ingat ho kayong lahat at salamat ho sa lahat ng mga nanonood ng aking pong munting palatuntunan ha God bless ho sa inyo Gising, gising Pilipinas sa ang pong suki na si Sir Carlo uh, Divil Deres Alima. Ah, Sir Carlo Divili, Divi Leris Alima. Ha, nanood po siya ngayon. Sir, ingat po kayo. Kung nasa trabaho kayo, mag po kayo at pakikumusta na lamang sa iyong mga kasamahan. Ha, ingat-ingat po kayo. Inaasahan namin ang pagbabalik sa sambangga ng tao kaya nais namin na i-extend ang isigyo. ayon kay Mayor ko, Ha, sabi ho ni uh, ito, uh, Carlo de Villeris Alima. Ha? ingat po kayo, sir. Ingat po. Kaya po sa ating pong mga nasa gobyerno, pag-aralan natin mabuti kung tama bang uh, i-continuous ang ating pong ECQ ha? o kailangan na ba natin ng GCQ. Eh, kung ako naman ang tatanungin ninyo, mas maganda na ho ang ECQ para po masiguro natin yung kaligtasan ng ating mga kababayan. Dahil bakit? Uh, napakahirap po na magkumpiyansa dahil nga po hindi natin nakikita ang ating kalaban. Ito pong pandemic crisis na ito na COVID-19 na virus na ito. Di ba? Kailangan no, pagbalik natin sa ating mga trabaho, di ba? Sure at sigurado tayo. Ha? Kaysa naman, pagdating natin doon, nako, Diyos ko po, mapapahamak ang ating pong mga manggagawa. Di ba? isinusulong na extension ng ECQ sa Sambuanga suportado ng mga doktor at residente ayon ho ki Mayor Klimako magaling ang Mayor dyan ah. talaga ho nga nandyan siya ki Ma'am Eileen Pagara good morning ho sa iyo Ma'am Eileen Pagara salamat salamat at ingat ho kayo stay, ho, stay at home kung nasa tahanan kayo at stay safe ha? Baka mamaya po makalimutan ko, lagi po tayo maglinis ng ating katawan, lalo na maghugas ng ating kamay, gamit ho ang safeguard, ha? Upang pang safeguard ho tayo sa mga virus. Siyempre ho, uh, mga sabon na iba, kayo na rin ang bahala. Kung sa tingin ninyo, uh, okay naman, gamitin ho, magsabon ho kayo ng mga kamay. Pero sa akin po, yun po ang ginagamit ko araw-araw dito po sa aking munting tahanan. At siyempre ho, gamit ako ng sunrox, pampunas kasi nga sabi nila, ang virus na ito'y dumidikit ho ng ilang uras ha, o araw na bago ho Mawala ha, ayan po Sergio, good morning, sabi ni Carlo, Sir Carlo D.V. Liris Alima Good morning din, at uh, good morning din po ki Ma'am Helen Leslie Holt Good morning, good morning sa inyo ma'am, at kumusta, kumusta Long time no see, long time no here ha, good morning Ingat po kayo, Ma'am Helen uh, Leslie Holt At sabi niya, good morning sir, good morning din po ma'am Dapat ho sa inyong mga lugar, ha, sa inyong mga lugar, kayong mga LGUs, mga mayors natin, governors, magtanong din kayo sa mga eksperto. Siyempre ho, pag sinabi eksperto, yung ating pong mga uh, medical practitioner, ibig sabihin ho, mga doktor natin, di ba? Sila ho yung mga nakakaintindi at nakakaalam. Pag sinabi ho nila na okay na ang lugar natin, pwede na kayong humingi ng rekomendasyon sa gobyerno natin, ha, Pangulo or sa Interagency Tax Force na papaya, mag-request kayo na payagan na kayo na maging GCQ. Pero kung sa tingin niyo sabi ko nga, hanggat meron ho tayong uh, COVID-19 victim, ha, positive sa inyong lugar, kung ako ang tatanungin, mas mabuti na eh, siguro ituloy muna natin yan. Tapusin natin ang maayos, di ba? Para po naman ni eh, cleared ang ating bansa, ang ating lugar. Mahirap po tayong nagtatrabaho na meron po. ina. Ikaw kaya, ha, magsasalubong-salubong tayo. May lagi tayong suit ng face mask. Para tayong ano, para tayo walang, walang pinagkaiba sa mga mandurugas na lagi nakatakip ng mukha, di ba? Kaya po hindi ko po sinasabi na wag tayong mag-face mask after ng COVID-19. Ang ibig ko sabihin, eh mas maganda ho yung malaya tayong uh, naglalakad o nagpumapasok sa trabaho natin o pumupunta sa iba't ibang lugar na hindi na po natin kailangan ng face mask, di ba? Gising, gising, Pilipinas. Diyos mo sa akin mga kamag-anak dyan sa Bicol. Diyos mo Pedro Bobinias. Diyos mo rin po sa Indo. Ah, kaya nga po akin po, ito personal opinion ko lamang ha. Hindi ko po sinasabi na ito y galing ho sa mga eksperto. Personal opinion ko lamang ito. Kaya nga sinabi ko, ulitin ko lamang ang akin sinasabi ho na kung sa tingin ninyo ah, hindi pa karapat dapat para po tayo mag-declare ng free, COVID free. Ha? Ah, eh siguraduhin natin dahil kahit isa lamang 'yan. Na, tandaan ninyo ha. Tandaan ninyo. Yung pong COVID-19 uh, uh, na dumating ho na pandemic crisis dito po sa ating bansa, isa lamang ho ang may dala noon. Ano ho nangyari? Umabot ho tayo ng 8,000 maigit ang nagpositibo. ba? Diba? Isa lang ho. Ha? Sa pagkakaalam ko, sana hindi ako mali. Ha? Isa lamang ho. At nadagdagan, nagdagdagan, nagdagdagan. At mayro pang mga dumating na positibo din. Ibig sabihin, ilan lang ho silang dumating dito. ba? Diba? Una ho natin nabalitan, isa. Hanggang sa dumami, may dumating naman galing sa ibang bansa, positibo. di ba? Kaya nga sabi ko sa iyo, hindi yan sila libu libong dumating dito para nagpositibo. E ilan lamang ngayon nagkahawa-hawa. Tingnan niyo ilan natin mga frontliners nahawaan. Frontliners na doktor na, ha? Doktor na, mga nurse at iba pa. Sila hoy mga eksperto ho pagdating ho sa larangang medisina. Pero sila ay nahawaan. Much more much more pa kaya tayo na mga ordinaryong mamamayan na wala hong kaanong kaalaman tungkol sa medisina. Kaya nga po, tiyakin natin bago tayo mag-declare ng COVID-free, ay sigurado na ho tayo. Magtanong tayo sa mga eksperto, di ba? Ah, yun pong importante dyan. Gising, gising Pilipinas. Ulitin ko lamang ha, pagbiyahe mula sa GCQ areas patungong ECQ areas. Bawal pa rin maliban sa frontliners at essential workers. Ibig sabihin ho, yung mga pwede pumasok sa kanilang mga trabaho. Kaya, ganun pa man, paring gami at sa lahat, sa aking mga kamag-anak, dyan ho, sa Bicol Region, kung kayo ho ay nasa ICQ Tiis, tiis lang muna, ha? Eh, nung mga panahon, na pagtiisa natin yan, eh. Kaya ngayon, tiis-tiis lang muna. Ang mahirap lang mo dito, yung ating pong mga anak po mahal sa buhay ng mga medyo bata pa. Dahil ang hirap po nilang paliwanagan sa problema ng ito, di ba? Gising, gising, Pilipinas. Ulitin ko lamang, pamamasada ng mga bus, taxi at iba pang uri ng PUB, ha? Doon sa mga GCQ areas, ay po pwede na pong, uh, magbalik pa Maliban lamang uh, doon sa mga uh, talagang karag, -karag uluma na, uh, hindi, hindi na karapat dapat. Ayun ho uh, sa balita. Ha? At ito naman ho, uh, mga hotel at motel sa ECQ. Ha? Uh, naputol tayo. Di ba? At ito, bahala na raw po ang mga LGOs. Ayun, ayun sa DILG, ayun ang, ayun ng DILG na yung pagpatupad ho uh, ng mga curfew no, sa kanil kanilang mga lugar. Ha? Uh, bahala na po ang ating lokal na pamahalaan. Di ba? Philippine National Police planong gumamit ng teaser laban sa mga patuloy na, na, magmamatigas sa enhanced community quarantine. Dapat yan, may nakamaganda. Yan ang sinasabi. Eh. Di ba? Bilang ng mga health work, health uh, healthcare worker na tinamaan ng COVID-19 umabot na sa mahigit isang libo. Ha? Hindi ko na, hindi ko na ano yung mga exact figure. Ha? Ayoko, nang, ayoko nang banggitin. Basta importante may mga tinamaan. Tayo mga kababayan na mga ating po mga he health worker. Yan sabi ko nga kanina, sila na ho na magaling na ho. Ha, sila yung eksperto na ho sa usaping medisina. Oh, medical practitioner, di ba? Sila din ho itinamaan din. Ha, much more pa kaya tayo, di ba? Kaya ingat-ingat po tayong lahat. Huwag ho tayong magpatigas ng ulo, ha? Tiisin ho natin. Ah, kami ho dito nagtitiis din, mas maski ako nagtitiis din ho kasi nga po para sa kapakanan natin ito, hindi po para sa ating individual kundi para sa pangkalahatan. Tandaan ninyo, isa lamang ho ang magpositibo. At kayo'y mahawaan, dadamit-dadami dadami ho yan ha Hindi po tayo nanakot dito ha Awareness lang po ha, ang ating pinag-usapan Na magingat ho tayo, baka naman mamiscote tayo ng iba ha Hindi natin tinatakot ang ating mga kababayan sa bayang bansang Pilipinas Kung hindi pinapalalahanan lamang natin ha Hindi po biro itong ating pong problema ho sa COVID-19 ha Kaya magingat po tayo At good morning din ho kay GC Enriquez ha Ma'am GC, tama ba? Babae ba ito ha? GC Enriquez, good morning po sa inyo. Watching ho siya ngayon. Ingat po kayo. Stay at home at stay safe ho. Ha? Naku, nakalimutan ko po. Isa pong empleyado po ng AXIS at empleyado po ng Erwin Tulfo Action Center. Ha? Nang po ating mga kaibigan. Eh, may sumakabilang buhay. Nakalimutan ko po yung kanyang pangalan ng... ng, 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 ng ano, ng nakalimutan ko po. Kaibigan ko yon, Kilala din ako noon. Ha? Condolence sa pamilya. Eh, ganun talaga ta, pan, uh, ang buhay. Meron po tayong mga hangganan lahat. sabi ko nga, hindi man tayo mamatay sa mga pandemic crisis na yan. Eh, sa iba namang bagay tayo, di ba? Kaya po, kanya-kanya talagang panahon tayo. Pagka sinabi na natin, Panginoon, na hanggang dito na lamang tayo, kahit kumain pa tayo ng lahat ng klaseng pagkain na ikahaba ng ating buhay, abay, hanggang doon na lang tayo talaga. Tayo ho'y meron tayong sinasabi ng mga uh, guhit ng palat. Meron po tayong tinatawag ho na Although binigay ng Panginoon ang ating free will no na para po piliin natin ang tama at mali. Totoo naman 'yun, tama naman 'yun. Hindi ako pastor dito, hindi ako magaling eksperto sa Biblia, pero po na naintindihan ko na konti kung ano po yung sinasabi na aral po ng, uh, ng, ng ng salita ng Diyos. Kaya nga sabi ko, binigyan tayo ng uh, free will po ng ating Panginoon upang pong uh, gampana natin sa ating pong uh, sa ating pong buhay, di ba? Kaya nga po magingat ingat po tayo palagi ha. Okay, marami po salamat sa ating pong mga aking pong mga viewers. Ha. Thank you so much sa inyo sa lahat po ng nag-share ng aking programa. Thank you, thank you. Ingat ho kayo palagi at lahat po ng aking mga YouTube channel subscribers, thank you so much sa inyo at sa lahat mga nag-like ng aking YouTube channel. Holika ni Jojo Sibia, lalo na po sa mga nag-comment. Ah, yung iba-ibang hindi ko po sila kilala. Maraming maraming sal salamat sa inyo at siyempre ho sa mga nag-share lalo na po no nakaraan duno sa problema po ng aking pamangkin. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you so much sa inyo. Maraming maraming salamat. Hindi ko lang po mapigilan. Kaya nga po ilang araw akong hindi mapag uh, program o makapag FB live dahil nga po at uh, talaga ako nasaktan do sa mga pangyayari. Ha? At good morning din ho kay Sibial Froa. Good morning po. Good morning. Good morning sa inyo. Ingat po kayo. Ha? Gising, gising Pilipinas. Naghanda-handa na ba tayo ng ating masasarap na tanghalian? Kumusta po ang ating mga junakis, ang ating mga anak? Sana po nasa kanya-kanya tahanan tayo. Huwag po natin pabayaan. Baka po makahalubilo. Ha? lumabas po sa iba't ibang lugar. Ito, basahin ko lamang. Partial operation ng Pugo, pinayagan ng Paggor Partial operation, na sinasabi pala. ah, pinayagan ng, ng Pagor. Ha? At good morning din ho. Good morning ki Ikim Soler. Good morning, good morning, Ikim Soler. Kung lalaki ka man, sir, good morning ho sa inyo. Kung babae, kasi hindi ko masyado makita. Pasensya na po, ha. ah uh, good morning po, uh, Ikim Soler. Ha? Gami Dorado, pre, pakibati kay paring Ogi. Miss na siya kaharap sa tagay. <laughs> Sabi po na aking paring uh, Dorado, Gami Dorado, uh, binabati ko po si paring OG namin, ha? OG Ordeles. sa Paring OG, miss na namin. Ikaw, kaharap. Sana after COVID-19, itong pandemic na ito, na talaga pong hirap na hirap ng aming mga kaluban. Ha? Uh, sana magkita-kits sa tayong lahat. Ha? Mga magkakaibigan, ha? Magkaka... dati hong magkakasama sa isang lugar, magkakapitbahay, at magkumpareho kami. Kumpareho buo ko po mga yan. Ha? Uh, Kita kita tayo at ingat ho kayo palagi. Tiis lang tayo pare. Uh, 15 days. Sana po after ng mi 15. eh, matapos na ito. Sana po ma magkaroon na tayo ng uh, normal na balik normal or GCQ. anuman. man. Basta huwag na huwag ECQ. Napakahirap po eh. Hirap po nakatali sa ano. At sana po ito naman aking panawagan. Hindi ko po personal na ito. di ba sabi nga nila may eh, e, kailangan ko lang pong ilabas kasi nga may nagkukwento sa akin na hindi ko alam kung binibiro niya ako. Bahala na kayo umunawan ito. Sabi niya sa akin, eh, di ba po ang kailangan po natin ay alkohol? Ito ha, pakinggan nyo mabuti ha. Ito. Gising, gising, Pilipinas. Ha, nakangiti ako. Sabi po sa akin, matagal na po ito, nakarang linggo pa. Sabi sa akin, sir, di ba sir ang kailangan natin alkohol? Maghugas tayo ng alkohol, maglinis tayo na gamit ang alkohol o ano man. Di ba sir, uh, yung pong isang malaki pong uh, pagawaan po ng alak, yung Ginebra San Miguel ha ay ang ginawa nila, naggumawa sila ng salip sa na alak, kinonvert nila sa alkohol. Ano kaya sir kung uh, wag na nilang wag na nilang magkaroon ng wag na alisin na nila yung liquor ban para makainom na yung mga tao at least may alcohol sa kanilang katawan. Tumawa ako doon, di ba sir? Alcohol ang kailangan. Bakit ang liquor uh, nagkaroon sila ng liquor ban? Dapat ang liquor ban hindi binaban yung liquor para malinis yung ating <laughs> sipura. Yan o yung mga kwento ng aking mga kakilala. Ta tinawag po sa akin, kaya nato natawa naman ako dahil sabi ko nga oh, oo nga naman ano, 'di ba? Oo oh, nga naman. Yung alak eh may alcohol 'yan. Eh kung talagang totoong may alcohol 'yan, eh 'yan naman ay eh, nakakatulong, 'di ba? Para po sa ating katawan. Siguro ang iniwasan lamang yung malasing tayo, 'di ba? yun lang po ang iniwasan dun po sa uh, liquor ban. Sa palagay ko, ha, 'yun po siguro. Kasi kung alcohol ang pinag-usapan, tama kayo. Ang ating pong katawan, kailangan po natin maglinis gamit po ang alcohol. Ha? Kaya ang galing ninyo. Saludo ako sa inyo, sa inyo pong sa inyo pong mga uh, inyo pong mga opinion, ha? Yan ang opinion nila at ako gusto ko lang pong ipamahagi din sa inyo. Isipin niyo tama ba yung sinabi nung nagparating sa akin? Hindi ko na banggitin ang pangalan niya. Na kailangan po alisin na po ang liquor ban. Tama po ba yan? Kayo na po ang bahala, ha? Pakinalaman po. MIGA swapping centers itatalaga sa apat na bahagi ng Metro Manila para mapalakas ang kakayahan ng government sa mas testing. Dapat lamang, di ba? Gising, gising, Pilipinas, Cebu City, magsasagawa ng mass testing oh, sa kanilang lugar. Alam mo, matagal na ho, da dapat yan eh. Dapat sana nung unang linggo pa lamang, kung gano'n sana tayo kabilis, dapat nagkaroon tayo ng gano'n. Kasi nga, sinasabi ko nga eh, mahirap po eh. Marami po kasing sinasabi tayo na, ito, ito mga kwento ng eksperto ha. Meron daw, sabi nila na hindi mo naramdaman, ikaw may, may COVID, pero yun pala, meron ka na. Kaya kailangan po natin dito makausap yung mga eksperto kasi sila po dapat na magsabi dahil ang hirap po mag mag comment sa mga itong bagay dahil alam mo mahirap mamis tayo, di ba? Kumbaga, kung ikwento ko lang, sinishare ko lamang sa inyo. Asik Lambino, pamamahagi ng small business with subsidy, sinimula na kahapon. Very good, ha? Asik uh, Lambino, dyan no, sa Department of Finance. Ha? Ito yung dati yatang, ano, ha? tumakbo nga uh, senador, no? Si Asik Lambino. Kaya po ha, kayo na pong bahala doon sa aking sinabi kanina na dapat ba na eh, ha, alisin na ang liquor ban o ipagpatuloy pa natin ang liquor ban. Ha, kayo na pong bahala. Mag-comment lamang kayo kung kung gusto nyong alisin o hindi para po makarating sa mga kinaukulan. Di ba? ah uh, kaya maraming maraming salamat po sa aking mga tagapanood, ha, aking mga kaibigan. Tama nga sabi ni Paring Gami Dorado, nakakamiss na. Ha, nakakamiss na yung aming mga kumpari. Pare, ingat kayo. Gising, gising Pilipinas at uh, alam mo, oh, mayroon pa rin tayong uh, sinasabi nga dito po sa Lungsod, Quezon. No? Uh, kahapon po, nabalitaan natin na uh, marami na rin pong uh, pinamimigay oh, na doon oh, sa Social Amelioration Program. No? Oh, ang Lungsod, Quezon. Sana po, uh, ito nga po ang problema kasi hindi po lahat nabibigyan. Kaya mayroon pong iba nagtatampot, nagagalit dahil nga po bakit sila hindi na-approve. Yung iba naman na-approve. Kaya nga pag aralan na mabuti ng ating pong gobyerno, lalo na po sa DSWD, na yung bang mga nakatanggap, ikarapat eh, dapat ba talaga silang makatanggap. Dahil nga po kawawa naman yung may mga may mga tao, pamilya na dapat sila talaga ang unahin, di ba? Kawawa po eh. Ako po naano sa kanila, ha. Kaya nga po sana eh sana po, ha. Sana po eh ma, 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 makita po ng ating gobyerno kung sino po ba talaga ang karapat-dapat mabigyan po ng social amelioration program. Siguro yung relief goods para po sa, labat, uh, sa lahat. Okay lang po yun ha. Mga empleyado sa small businesses na apektado ng ECQ kabilang sa may bibigyan ng ayuda ayon kay ASEC under Secretary Lambino ng Department of Finance. Ha? Good morning, good morning, good morning. Diyos maray, Diyos maray Aldo. Ki Abi Limpen, sir. Noy, Abi Limpen, Diyos maray na Aldo sa endo, At uh, ingat po kayo. Saan pa kayo ngayon? Sa Bulacan, ingat po kayo. Stay at home or kung kayo man ay nagko-cover ng mga balita, lagi po tayo mag-shoot ng ating face mask upang po tayo eh hindi po, ha, delikado po ang ating sitwasyon kapag wala tayong suot na ano, ha. Sabi ni uh, Abi Limpin, Mosta Manoy, stay safe always. Salamat, salamat sa iyo. Abi Limpin, sir, Abi Noy. Most, uh, maraming maraming salamat. Stay safe po kayo ha, sa pamilya mo rin. Ha? Ito ha, mga empleyado sa mga nasa ECQ area, inuuna nating mabigyan ng ayuda. Very good. Sana, ganun, di ba? Para po naman eh, hindi magtampo ang ating mga kababayan. At ipamahagi ko lamang sa inyo, katulad ng narinig nyo, ulitin ko lamang. Ako po ay lagi umiinom po ng uh, mainit na tubig. Uh, Siyempre po, pag mainit, mahirap inumin. Ang ginagawa ko po, nilagyan ko po ng kunting asin. Ha, huwag niyong gayahin kung talagang hindi naman pupwede sa inyo. Ha, yan po ang ginagawa ko. Tapos pag maligam-gam na tama, kaya ko nang inumin. Pero mainit pa siya, iniinom ko po yan pag kumakat ang aking lalamunan. Kasi hindi naman tayo sinasabing ito ay gamot o ito ay mga sinasabing precaution. Pero base po sa akin, sa personal kong naranasan, kumakalma po ang aking pong naramdaman. Kaya pinapamahagi ko lamang sa inyo. Huwag huwag gawin kung talagang sa tingin niyo alanganin ha. Huwag niyo gawin, huwag niyo gawin ha. Basta sa akin lamang ito po yung aking mga naranasan, di ba? At ito binibigyan na po ako ng tinapay ng aking pong may bahay kasi nga siguro naramdaman niya na, nagugutom na rin, di ba? Kaya nga po sana po nakapagmeryenda na kayo sa mga oras na ito dahil oras po ito ng break time ha. Salamat, salamat, salamat. Ito ho, ha, ah. kain po tayo. Asik Lambino, ayon po kay Asik Malambino hanggang Mi 15 and first transi ng ayuda habang mula Mi 16 hanggang Mi 31 ang second transi. Okay? So, unang batch at second batch. Kaya maraming salamat sa mga nasa gobyerno na totoo po talaga silang naglingkod. Ha? Yung, alam mo, marami naman po talagang may malasakit dyan. Na, nagkaroon lang kasi, alam mo, ang pag-approve kasi ng budget, may eh, maraming pinagdadaanan kung maintindihan ninyo. Hindi kasi yan, katulad ng bumili ka ng candy o humingi ka sa nanay mo. Na, di ba, minsan humingi ka sa nanay mo. Sabihin mo sa tatay mo. ah sabihin mo muna sa kuya mo na humingi ka ng pera. Ganon. At is dalawa lang pinagdaanan. Minsan, direkta na sa nanay mo. Ma, uh, ma pahingi ng pera. Binibigyan ka ng pera agad. Di ba? So, wala maging problema. Sa gobyerno, hindi ganon. Pag sinabi ng presidente, marami pang pagdadaanan yan. Kaya kung marapatin lamang, eh, napansin ninyo, pagkasabi ng presidente, bukas, wala pa tayong na nakikita na mayroon na namimigay. Kasi nga, maraming pinagdadaanan niya na himay ng gusto yan. Dahil ayaw din nila, malagay sila sa alanganin Dahil mayroon hong taga-counter sa kanila. Yung pong tinatawag natin na commission on audit. Sila po yung nag-audit dun po sa mga nat namimigay. Kaya nga po, lahat po ng mga nasa barangay, nasa LGU, sa mga mayors, hanggang governors, Nag-iingat po sila sa paglabas ng kanilang mga budget del ayaw nila malagay sa alanganin. Kaya tayo naman mga kababayan natin, Unawain natin ng konti din kung bakit ganon. Bakit minsan inisip natin, ang bagal eh, 'di ba? Ang bagal eh, 'di ba? Gising-gising Pilipinas doon po sa mga hindi pa po nabigyan, salamat tayo. Sana po ay mabigyan ang lahat. Kasi ang dalangin ko po dito, ha, ang dalangin ko po, sana lahat tayo after ng COVID-19, 'di ba? Peace, 'di ba? Kapayapaan, pagmamahalan, 'di ba? Ito nga po sana, ito pong ganitong pangyayari natin sa ating buhay. Ito na po yung pagkakataon natin na mag, magmamahalan tayo at magunawaan. Diba? Sabi ko nga, una nating malapitan, pamilya natin. Pero ngayon, hindi ho. Eh. Ang una nating malapitan kung hindi kapitbahay natin ang gobyerno. ba? Diba? Pero minsan, ang gobyerno gumagawa naman ng kanilang mga sa kanilang mga tungkulin pero napapa kumbaga napa napapa, napapasama pa rin sila kaya po una nating unawain ang gobyerno ang, ang ating mga kapitbahay, pamilya, kasi yan po una nating malapitan. Ito, tanongin natin. Di ba, tanungin ko kayo. Sa mga oras na ito, ikaw ba'y makakapunta doon sa mga kapatid mo na nasa, nasa lugar o sa magulang mo na nasa malayong lugar? Hindi. Dahil meron tayong sinasabing nga uh, uh, bawal ho bumiyahe. Di ba? Kaya nga po, ang, walang iba ho, na tutulong sa atin kung di po yung ating kapitbahay at sigit sa lahat ang ating pong gobyerno. Ibig sabihin sa gobyerno, ang ating pong barangay chairman, barangay kagawad, ang mga barangay official, ang ating mga mayors, governors at lahat po ng mga nasa gobyerno, di ba? Gising, gising Pilipinas. Good morning, good morning, good morning kay Ma'am Neil la Cruz. Ma'am Neil la Cruz. Good morning, good morning, good morning ho sa inyo, ha? Gising, gising Pilipinas. Kaya nga po, ulitin ko lamang, ha? Hindi po tayo sinasabi. Baka sabihin naman niyo kasi minsan, pagka, sinasabi natin puro pro-government, sabi naman, eh, puro ka sa pag ako naman eh, pinupuna ko ang gobyerno, ikaw naman eh, pa. Di ba, wala akong pakialam kung ano po ang estado ninyo. Kung kayo po ba'y para sa gobyerno o hindi sa gobyerno. Ang akin po dito ay eh, magkaisa tayo, magmahalan. Tulungan ang gobyerno, suportahan ang gobyerno. Suportahan natin ang Pangulo natin. Di ba, yun lang. Yun lang naman ang isa sa mga bagay na sana eh, ma mangyari na magtulong-tulong tayo sa mo na isentabi mo na natin yung ating pong mga hina, hinaing, hinaing mga reklamo hayaan niyo mo kami na kami po ang kakatok sa kanila di ba kaya nga po sabi ko sa inyo i-share i-share lamang ninyo itong ating mga ating ating munting palatuntunan hindi lang po sa akin kundi sa lahat po ha i-share niyo para makarating sa mga kinaukulan kapag nakarating sa kanila ito pag nakita nila ito ay mayroon pa lang reklamo doon tulungan ko ito di ba tapos nang laban so wala nang problema di ba at uh, good morning good morning good morning kay Marilyn Gobulio good morning good morning Gising, gising Pilipinas ay marami po salamat ho sa aking po mga tinawagan ha. Tinawagan po dyan sa DSWD lalo na po sa CSWD ha, kay Ma'am Melay ng Kaloukan, uh, City Social Welfare and Development ha. At lalo na po sa DSWD in CR ha, dyan, no, sa Ligarda, Main Manila. yung pala ang uh, opisina po ng DSWD in CR sa Ligarda, Manila ha. Marami po salamat sa inyo. Uh, kahit man hindi dumating yung aking po Uh, pamang uh, aking po kamag-anak para humingi ng tulong. Marami pa rin salamat sa inyo dahil uh, hinihintay niyo po na kami po il, uh, ilakad po yung pong aming hi, aking po ihingin tulong. Marami maraming salamat sa inyo. At uh, God bless po at mag-ingat kayo palagi. Ha? Gising, gising Pilipinas at ito ah, uh, minsan eh, na natawa po ako doon sa aki pong, uh, ating pong uh, nag-viral lang. Talaga pong sikat na sikat siya ngayon sa Facebook at sa YouTube. Ito pong si Sir Francis uh, Marcos na kung saan siya ay sumama ang kanyang kalooban sa iba po nating mga kasamahan sa media, mga broadcaster, lalo na po doon na ako po hindi makialam sa inyong mga problema pero po ako po ay, ah, nagulat lamang na yun nga, tama naman siya kung sa tingin po ninyo ha, kung sa tingin po ninyo na mayroon po kayong nakikita na hindi po tama o hindi maganda dito po si Sir Francis sa ah, Marcos, eh huwag na kung pag-usapan yan yung tao po tumutulong, nakikita po natin, tumutulong po siya di ba? After itong COVID na ito, tanungin natin po sino yung mga natulungan niya. Kung wala tayong paniniwala, hindi kayo naniwala sa kanya. Di ba? Kasi sinasabi ko nga sa inyo, milyon-milyon ang taong naniwala sa kanya. Di ba? Kaya nga po, ito po nga uh, ilan po nating mga kasamahan. Ha, sa mamahayag, eh, hiwan ko sa kanila. Kung ano ba ang pagkaunawa nila. E eh, tumutulong ka na, hinahanapan ka pa ng butas. Di ba? Eh, sana po. Kaya nga sabi po niya, sabi po niya, na ano bang naitulong ninyo sa ating mga kababayan. Di ba? Kaya nga po, tama po si Sir Francis Marcos, idol. Maraming po salamat. Sabi ko nga sa inyo, yung aking po mga kaibigan na humingi po tulong, hindi man nyo naabutan ng tulong, hindi pa rin po, hindi pa rin po kami nagtatampo. Bakit? Alam namin na marami kayong mas unahin na tulungan. Di ba? Kaya nga po, nandito lang kami, naghintay lamang sa inyo kung sakaling mapanood ninyo, ito pong amin pong aming pong panawagan, eh, salamat kung hindi naman, eh, sabi nga better luck next time, di ba? Eh ganun lang ganun lang ganun lamang ho 'yan eh. Di ba? Eh kung puro tayo po puna at batigos, eh wala na ho. Wala nang mangyari sa atin. Sino pa hong tutulong sa atin? Yung mga tao hong tumutulong para po sa ating kababayan, nakulang ho sa tulong ng ating gobyerno dahil nga ho hindi sapat ho yung ibinibigay na tulong ng ating gobyerno. Ha? Eh meron po tayong mga private individual, ha, private family, ha, private individual na handa hong tumulong sa ating mga kababayan, ay wag na ho nating punain. Pasalamatan natin sila dahil nandyan sila. Tama ho siya eh. Ikaw, ako, kayo. Ano ho bang nagawa ninyo para sa ating kababayan? ba? Diba? Ano ho bang nagawa sa atin? Meron pa nga ako isang nalama uh, nalaman eh. Kung tumulong daw sa kapwa, wag na raw ipost. Ha? Eh bakit ba? Ano pa problema doon? Kaya nga po pinost nila yan sa kanilang, kanilang mga account para makita ng ibang mga tao na, hoy si ganito tumulong pala. Ano kaya? kaya ko rin tumulong, gawin ko kaya ito. Paano kaya? Di ba? Para magkaroon siya ng idea. Di ba? <laughs> Hindi po niyan pinagmayabang at pinagmalaki. Di ba? Yan po ang pagtulong sa kapwa. Kahit ipakita mo o itago mo man yan, eh, discretion, discarte niya yan. Kaya wala ho, huwag muna tayo mamuna na Tumulong muna tayo. Kaya nga sabi ko, ano ho bang naitulong natin para tayo mamuna? Di ba? Gising, gising Pilipinas. Eh, boti sana kung di ko alam eh meron kayo mga foundation, humingi kayo ng tulong upang itulong nyo rin. Di ba? Yung, yung tao mismo, ang kanya pong ginagawa, ay mismo sarili niyang bulsa, sarili niyang pera, itinulong niya sa mga tao. sakos-sakong bigas, gatas, groceries at kung ano pa. Di ba? Pinapakita niya, pinamamahagi niya, di ba, sa mga tao. Kung sakali hindi totoo yan, natin, may gobyerno tayo, mayroon tayong National Bureau of Investigation, ipa-investigan ipa natin sa NBI kung talagang wala kayong tiwala. Pero sa akin, kung ako tatanungin niyo personal opinion, ha? Nakita ko po kung paano siya tumulong. Kaya sigurado ko pong tumulong. Pera niya 'yon. Pera niya na na ibinili niya para tumulong. Kayo, ha? Hindi na ako magbanggit sa inyo kung ano pong mga pagkatao, ano pong ano pong programa ninyo, ha? Ha, kayo po'y humihingi ng tulong. Ha? Kayo po'y humihingi ng tulong upang itulong din ninyo. Ah, sino ba mas maganda doon? Yung taong galing sa kanyang sariling paket bolsa, binili niya upang itulong o katulad ninyo na nakatulong nga kayo, sumisikat yung, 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 yung mga estasyon, inyong programa, pero hinihingi naman ninyo sa mga tao yung tulong, hindi galing direkta sa inyo. Kaya nga dapat, kayo mismo ang tumulong. Hindi yung pera na itinulong nyo, galing din sa tulong. Di ba? Kayo lang naman ang kumakatawan eh. taas kayo ang bida ngayon, di ba? Diyos po naman. Pananakit ng isang kapitan ng barangay sa isang babaeng residente sa Palapag, Northern Samar, inimistiga na ng DILG. Di talaga dapat yon Kaya nga sinabi ko kanina, ulitin ko lamang, bilang o public official, public servant, kahit gaano pa kasama ng iyong kaluuban, kagalit, ikontrol mo ang sarili mo. Dahil public servant ka. Di ba? Yun nga, katulad dito sa lugar namin. Sabi ko nga doon kay barangay chairman, kapitan, kayo po ang tatay namin dito sa barangay na ito. Kami po ang anak ninyo. Kaya kung kayo'y nahirapan, alam namin yan. Kaya nga sumasaludo ako ng dalawang kamay sa inyo. Pero ang aking pakiwari at pakiusap, na, sa, sa, na dapat po, ay magkakaisa tayo mag-unawaan. Isantabi muna natin yung mga problema. Di ba? Kung nagkaroon po ng hindi pagkaunawa ng inyong kagawad at inyong mga residente rito sa lugar ko, ay pag-uusapan ninyo after COVID-19. Pag-ayusin ninyo. Ha? Huwag nyong personalin. Di ba? Di ba? wag nyong personalin. Kailangan po magkaunawaan. Di ba? Dahil nga po tayo isang lugar lamang. Sino ba ang magtutulungan? Di ba? Kaya nga po, kapag hindi na po ninyo kaya ang mga pagsubok na ito at na-timing pa, kayo ang inabutan. Di ba? Hindi ko alam kung swerte, malas kayo. E, tanggapin ninyo. Dahil ginusto nyo tumakbo at maupo sa pwesto. Dahil nga rin sa buto ng mga tao. Di ba? Ganun lamang ha. wala nang labis na pamuna at komentaryo, kundi ito'y maliit na paliwanagan lamang. Na Kapag ikay isang lingkod bayan, lingkod barangay, di ba? Parang ating pangulo, ha? Lingkod bansa, di ba? Kailangan po natin ha, kailangan po natin ha ang malawak na pangunawa. Tingnan niyo ang pangulo. Di ba tingnan niyo ang pangulo natin? Si Pangulong Rodrigo Rua Duterte. Ayon ho kay uh, spokesperson Attorney Harry Roque, ang ating pong pangulo ay isang abogado. Marami pong nagsasalita na laban sa kanya o anuman mga pinagsasabi. Siyempre po, nandito tayo sa mga demokrasyang bansa ang lahat ho, may karapatan, may kakayahan upang pong, ah, maghayag ng kanyang saloobin. sabi nga ng ating pong spokesperson na si Atty. Harry Roque, ipaubaya na natin yan. Ah, kasi nga po, nandito tayo sa sitwasyon na ganito. Kaya ganun lamang kasimple. Di ba? Ganun lamang kasimple. Kapag ikay pinuna, gamitin mo, maging positibo yung pagpuna sa inyo. Ano ba yung pinuna niya sa iyo? Di ba? Kaya ganun ho, kagaling ating Pangulo. Ah, hindi niya pinatulan yung mga puna, bagos iniisip niya, ano ba yung puna ninyo? Sige, ayusin natin yan. Kaya ngayon, nanawagan siya, lahat na mga naglilingkod sa ating bayan na hindi tumatalima sa utos ng gobyerno. Huwag kayong mag-alala. Ah, dahil may paglagyan kayo darating ng araw. Ah, yan ang sabi natin, Pangulo. At yan naman ay tama naman. Yun. Kaya nga, mahal naming Pangulo, mabuhay ho kayo. Sana po, habaan pang inyong mabuhay. Diba? Kasi nga po sa totoo lang po mahal na pangulo, eh hindi na ho namin alam kung sakali pong dumating ang pagkapanahon na na humabat humaba pa ito pong ECQ, enhance community quarantine, kung paano pa ho namin buhayin mabuhay ang aming kanya-kanyang pamilya. Dahil alam namin ho, yung inyong binigay na tulong, maraming salamat, hindi ho sapat. Sana po makapag-decide kayo ng yung sabi ng great wisdom magamit niyo upang pong upang pong makapag kayo ng eksaktong, konkretong disisyon. At uh, ito, dahil alas 11 ng umaga na tayo, isang oras na tayo na nagkwentuhan sa ating pong munting palatuntunan, Maraming pong salamat sa lahat po ng aking mga viewers at followers, subscribers ng aking YouTube channel, Holika ni Jojo sibial at sa mga hindi pa na-subscribe na panood ang aking video, please subscribe my YouTube channel para din sa inyo ito. Ah, ito pong aking mga uh, sinasabit ko na kwento eh, para din po sa inyo ito. Kaya maraming maraming salamat. Isa tabi muna natin yung mga mga punat, reklamo after COVID mag-file tayo ng formal complaint sa DILG o saan mang, sa kayo, ng gobyerno, ayon siya ng gobyerno o pang pong matugunan ang ating mga reklamo. Okay lamang, ipost nyo sa mga sa social media para po makita ng ating mga officials ng gobyerno, lalo na ating Pangulo kung ano po ang nangyayari sa kanya paligid. Di ba? Kaya nga po, mag magandang magandang umaga po kay Sibyal Saligan. Ha? Sibyal Saligan, magandang magandang umaga sa inyo. Maayong buntag sa inyo. Di ba? Kaya ganun po. Uh, ang pangulo po natin, hindi tayo pinabayaan. Alam na alam ko at naramdaman ko yan. At sabi po ni Abi Limpin, anong araw program mo no, Manoy? Dating gawe, lagi pong Sabado, pero dahil nga po nandito tayo sa Enhanced Community Quarantine, ang ating pong mga binabalita ay galing po sa Interagency Task Force. Uh, after nitong COVID, balik tayo sa araw ho, ng Sabado ha diano sa isa pong uh, mal sa ma, at, at, ating pong stasyon diano sa Mandaluyong City. Sa ngayon po nandito po tayo sa ating Facebook Live at araw-araw from Monday to Friday mayroon tayong Facebook Live at syempre after nito i-upload ko ito sa aking YouTube channel kaya po mapakinggan at mapanood ninyo ito sa aking YouTube channel Huli Ka, ni Jojo Sibial. At ang ating regular program po na Huli Ka, ni Jojo Sibial every Saturday ho yan ha. After itong COVID sana po maawa ang Diyos ha. Yung sinasabing normal na normal na. Kasi ganun pa man, sabi ko nga sa inyo, yung pong lahat nating binabalita dito ay kinukuha ko po ito. Ha? Sa laging handa, that's ah, uh, laging handa PH, dun po sa public briefing. Oh. Kasi nga po, hindi po tayo pwedeng magkwento ng, alam mo na, na baka tayo ay ma fake news ha. Ayaw po natin ng ganun. Sumusuporta po tayo sa ating gobyerno. Kaya hinihikayat ko kayo, inanyang ko yung lahat na sana sumuporta tayo sa ating gobyerno. Saka na lang tayo, ha, pumuna after nitong COVID-19. Manawagan lamang tayo sa mga opisyalis ng gobyerno na hindi pa uh, tumalima sa kanilang mga tungkulin. Dahil sapagkat ang sitwasyon ngayon ay mahirap po. Ha? 11 a.m. yan ang araw-araw daw. Ang aking pong Facebook Live, tuwing pong alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Uh, total, Facebook Live ito, kahit lumagpas or before, uh, alas, bago ho mag alas 10, minsan ho, naka-live na ako sa aking Facebook Live. At uh, marami po akong nakakausap dito. At katulad nga ho, yung yun pong uh, pamilya ho na babae na hindi tinanggap ng hospital tayo, yan po na-interview natin ng live dito po sa ating munting palatuntunan ha, ng ating Facebook live, Jojo Sibian. No? E, maraming salamat. Again, bago ako magpaalam, bago ako ma... Bukas ho, mayroon pa rin tayo kasi nga po yung ating pong uh, programa ng regular program natin sa radio station ay gagawin na lang po natin dito sa ating pong, uh, Facebook live. At syempre po, gusto ko pong manalangin, samahan nyo ako na aking panalangin para po sa ating bansa at sa ating pong pamilya at ligit na sa lahat sa ating mga uh, pangulot at frontliners. Ha? Manalangin po tayo, sabayan niyo po ako. Ha? Sabayan po niyo ako. Father in heaven, forgive our sins. Unite our country, Philippines. Bless our President Rodrigo Rua Duterte. Bless our new heroes, the frontliners. Bless and heal our nation. Lord, especially those COVID-19 victims. Because this is a bitter place for us. Thank you, Jesus. Maraming salamat. Amen. Yan ho, ah, mabuhay ang bansang Pilipinas. Sabi ho, ni uh, aking kababayan, aking kaibigan, na hong mamahayag si Abi Limpin alas 10 AM iyo pwede ako join. Manoy, mabalos pwede. Pwede ka tawagan ka na tawagan kita dito sa aking uh, cellphone. Pwede pwede ka magjoin join sa aking uh, balitak-takan ang taga-Pangasinan, nag din ang taga-Rizal, nag din sa akin. Pero minsan uh, hindi ko na rin sila inistorbo dahil sa gabi puyat sila. Kaya nga po pagano. Walang problema. Uh, Manoy, Abi Limpin, welcome ka dito. Walang problema sa akin. Ha? Lahat to po pwede dito sa akin. Wala problema. Ha? Ito naman ay para sa lahat. Sana po makapagbalita ka man lang ng direkta came from the province of Bulacan. Di ba? Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Ulitin ko lamang ang programang huli ni Jojo Sibial, ang ating pong FB Live, Jojo Sibial, aking pong YouTube channel, huli ni Jojo Sibial, ay sumusuporta po sa ating mahal na Pangulo, sa ating gobyerno, kay Pangulong Rodrigo Rua Duterte. Hanggang ho, magtapos ang kanyang termino. Na, ang programang huli ka ni Jojo Sibel ay sumusuporta sa kanya. Ha? kasi po naniniwala ang programang huli ka ni Jojo Sibel, lahat po ng kasamahan bumubuo ng programang ito, ay, nag, ay naniniwala sa kanyang kakayahan. Kaya isang magandang umaga sa aking mga kasama, Marlene Gobelio, Domer Gobelio, ha, Amir Tirol, ha, John Domikel, Edtan Flores, ha? Fred Castisimo, aking kaibigan, Nat Salforte. Uh, uh, Anthony Chua uh, Si Sir James Thank you so much sa inyo Sir James Easy Sir Nathaniel Sir Steven Lalo na po sa Hulika Boys Matrix Hulika Boys SISO Hulika Boys Katniss At sa lahat po ng mga bossing ko na mga nag-birthday belated happy birthday sa inyo Kimam Ma Ma'am Sandy uh, Sandy Ko belated happy birthday Ma'am nakalimutan ko po kayong batiin Ki Ma'am Becca ng SISO International Incorporated Siya po ang Presidente belated happy birthday ma'am Beka maraming salamat sa inyo at sa lahat ho ng mga taga, uh, taga Bicol region lalo na po sa Mimarupa uh, ho sa Mimarupa Mindoro ano ba to Mindoro Marindoke uh, Romblon at Palawan lalo na po sa kanila pong uh, uh, regional police office kanila pong mga provincial police office maraming maraming salamat sa inyo sa pagtiwala po ng aking pong munting programa thank you so much God bless po sa inyong lahat at ulitin ko lamang Stay at home. Stay safe. Magugas tayo, magugas ating kamay gamit ang safeguard upang pong ilayo tayo sa mga virus na hindi makadapo sa atin. Siyempre, maglingis natin mga katawan. Maligo tayo, di ba? Para po naman tayo ay safe sa mga virus. Ha? At siyempre, ho, tayo po maglinis ng ating tahanan gamit po naman ang Sondrox. Dahil po naniwala ako, personal kong paniwala, kung gayahin nyo, okay lang. Kung hindi naman, nasa inyo po yan. Hindi ko po ipinopromote kung anumang mang klaseng mga produkto ito, kundi sinasabi ko lamang ang Sodrox po, yan po yung ginamit ko panin sa entanan. Dahil naniwala ako na ang virus ho, hindi makalapit basta-basta. At the same time ho, sa lahat ho nang nandyan sa Laloiga ng Laguna, lalo na po sa aking kumpari, paring Benji Valencia ng San Pedro City, Laguna. Maraming maraming salamat sa iyo, pari. Uh, thank you so much. Ingat ka, pari, lagi. Uh, miss na rin ko kayo. At lagi dyan ho sa Bosing ho, ha, ni Marlene Gobleo, Bosing Romy Tolentino, ha, at uh, magandang araw din at sa lahat ng mga kasamahan niya. Sa aking mga kumpari, paring Daan. Good morning ko mo sa inyo. At paring Lucio Barnay. Ha? Good morning, good morning. At sa lahat, po, ha? Sa lahat po ng aking po mga kababayan OFW. Sa lahat po ng aking mga anak sa ibang bansa. Ha? Sa kanilang kanilang mga pamilya. Mag-ingat, mag-ingat po kayo. Ha? Whether COVID-free or nandyan din kayo sa sitwasyon na ganito, katulad namin. Harinawa po, eh, be safe tayo. Ha? Sundin po natin kung ano po ang batas po ng ating ati pong mga bansa. Kung nandiyan kayo sa bansang Taiwan, sundin po niyo ang batas, batas sa bansang Taiwan. Kung nandiyan kayo sa Saudi Arabia, sundin po niyo. Dito sa bansang Pilipinas naman kami, ay sumusunod kami sa amin pong batas ng bansang Pilipinas, lalo na kay Presidente Juan Duterte. Again, Diyos mabalos, madagang salamat, mabuhay ang masang Pilipino, God bless to God be the glory, at uh, salamat, salamat po sa inyo. At sana po, eh, bukas tayo po naman eh, magkasama-sama at magkadinigan. Mabuhay, mabuhay. At see you tomorrow. Lahat po ng aking mga YouTube subscribers, thank you so much, thank you so much sa inyo. God bless po. God bless. Salamat. Bye-bye. See you tomorrow. God bless. Ingat kayong lahat ha. See you tomorrow. Thank you, thank you so much. Thank you so much.